Okay everyone, magandang araw. So ngayon ay binaba ko yung tangke ng ating Lancer. Kasi ang sign na problema ng fuel pump nito is pag mainit na yung makina, para siyang kumakadyot, sinisinok, tapos biglang mamamatay. Then after a few minutes, pagka itinabi mo, pinahinga mo ng mga siguro mga 5 minutes, i-start ulit parang normal, wala nangyari. Tapos bigla na namang kakadyot-kadyot, sinok-sinok, parang kinakapos yung gasolina, tapos mamamatay. Then pahinga ulit, i-start ulit. Parang mga sign ng ignition coil, ganun din. Pero since na bago na ignition coil nito, wala na tayong problema sa coil dahil pinalitan ko na yan. Bumili ako ng bagong fuel pump. At kaya sinasabi ko sa inyo na maganda ang Mitsubishi dito sa atin, sa Pilipinas. Kasi nagiging common siya ng pyesa ng ibang sasakyan. At napakaraming pyesa mga kapatid. Kaya reliable talaga Mitsubishi mga kapatid. Maniwala kayo sa akin. So ito yon. Ayan, pang Toyota. Actually pang Corolla to mga kapatid. Same lang sila ng pump. Parehas sa parehas. Pakita ko sa inyo. Isa din sa sign kung bakit sinisinok ay minsan madumi na yung filter. Ayan. Makikita nyo yung filter nito. Ito yung filter niya, madumi na talaga mga kapatid. Sa experience ko, sa dami na napaltan ko na ganoon ang problema, sinisinok, kumakadyot-kadyot yung sasakyan, tapos mamamatay, a few minutes, start, gana ulit, wala namang problema, tapos pagsak na naman, kakadyot-kadyot na naman, pinalta ko ng fuel pump, yun, okay na ulit. So ngayon, papalitan natin ng fuel pump dahil napalta ko na ng fuel filter. Pakita ko sa inyo. Ito. Sa ignition coil, yung nasa loob, yung coil niya, bagong palit na. Fuel filter, ayan, bagong palit na rin yan mga kapatid. At ang kanyang spark plug, good na rin. High tension wire, good din. So wala na tayong pagkukuhanan dyan, kundi doon sa kanyang fuel pump. Kaya bumili ako ng fuel pump. Ayan, wala silang stock na pang Lancer mismo, pero common siya sa pang Corolla mga kapatid. Ayan. So basta pag naramdaman ninyo yan, actually kahit sa ibang mga sasakyan mga basta gasolina, pagka naramdaman nyo nakakadyot-kadyot, minsan hard starting, minsan palyado, tapos bigla mamamatay, tapos a few minutes, start ulit, yun, sign na bad ang fuel pump nyo mga kapatid. So pakita ko sa inyo kung paano yung sa mas madali magtanggal sa mga modelo sa mga Mirage, sa mga Wigo. Dito kasi sa Lancer, medyo maraming tatanggalin. Hiwa-hiwalay, may gauge, ayan, yung breather, ayan, fuel gauge, hiwa-hiwalay, hindi katulad sa Mirage, pag tanggal mo ng cover dito sa ibabaw, yun na yun, pag nabaklas mo yung fuel pump, hindi ka nang pababa ng tangke. So pakita ko sa inyo mga kapatid. Pero saglit lang, ipakita ko lang sa inyo mga dapat tandaan kapag bibili kayo ng pyesa, lalo't hindi naman pang Mitsubishi at pang Toyota yung nabili natin. Tatandaan ninyo yung kanyang polarity. Ayan, positive, ito, ayan, ito yung negative. Dapat parehas yun dito. Ayan, positive yung nandito, nakikita nyo. Ayan, is natin. Ayan, positive, negative. Kasi kapag ka nagkabaliktad yan, medyo mahihirapan ka mag-convert. Pwede naman, ko-convert mo lang, babaliktarin mo lang tong wiring sa connector niya. Pero mas maganda na pag bibili ka, tama na yung kanyang polarity. Yung positive side, yung negative side, parehas na sa original. Para hindi ka na magbabaliktad ng connector, yung wire. Yun. So tara, punta natin sa Mirage. Okay, kung ang Lancer, yung mga lumang Lancer, yung kung tawagin Lancer na hotdog, Lancer na pizza, ay binababa yung tangke para mapalitan yung fuel pump. Sa mga modelo mga kapatid, katulad ng Mirage, ay hindi na binababa ang tangke. Tatanggalin mo lang tong bangko, angat mo lang yung upuan. Ayan, di pa tayo sa kabila. Once na matanggal mo na yung upuan, makikita mo na yung kanyang cover ng fuel pump. Ayan, angat mo lang. Ayan, tinanggal ko na para sa inyo. Ayan, para sa content. Hindi, para alam nyo rin mga kapatid. Minsan kasi pag may mga rat bite, yung makikita nyo sa meter cluster ninyo, yung kahit full tank na nagpagas kayo pero nagbi-blink pa rin yung inyong gauge, minsan rat bite lang, ninat-ngat ng daga yung wiring sa loob. So, tatanggalin nyo itong, sige na nga, tanggalin ko na nga.
Ayan, tatanggalin ko na para sa content. Baka sabihin ninyo nagtuturo ako, hindi ko pa sinagad. Joke lang mga kapatid. Pero syempre, kailangan makita nyo rin. Ayan, tatanggalin nyo lang. Screwdriver lang, Philip. Yung positive ang ano, ang screw niyo. Ayan. Tanggalin nyo lang tong tatlong screw. Ayan. Pagkatanggal nyo yan, makikita nyo na yung pinaka fuel pump nya. Kung sa Lancer, yung nakita nyo kanina, hiwa-hiwalay, yan dumi. Ayan. Ayan, ito na yun. Minsan may rat bite dito. Ngingat-ngat ng daga yung wiring. Kaya sa gauge mo, kahit may gasolina ka, nagpapultang ka, nagbiblink pa rin. Kasi putol yung linya. Okay, connect mo lang. Mas maganda nakahinang mga kapatid. So yan, nandyan yung fuel pump. Pag natanggal mo to, yan yung cover nya. Pihitin nyo yan, pakaliwa. Maaangat nyo na yan mga kapatid. Yan yung fuel pump nya. Hindi na para magbaba pa ng tangke. Hindi katulad sa Lancer, magbababa ka ng tangke. Yun, di ba? Napakasimple. Mas pinaganda at mas pinadali yung mga bagong modelo. Kaya lang, pag nasira nga yung fuel pump, baklas talaga yung lahat, pati yung sa gauge. Yun, ganun lang. Ito mga kapatid, ayan, naikabit na natin yung filter sa kanyang pump. So tatandaan lang ninyo, pag magkakabit kayo ng filter, make sure na itong portion na to, yung nakalapat ng mabuti dito sa may pinagsusuksukan ng fuel pump. Dahil kapag medyo tabingi yan, ito, tsaka make sure na may lock syempre. Kapag tabingi yan, ayan, may complain yung iba na kapapalit na ng fuel pump tsaka filter pero biglang humina ang hatak, palyado, hard starting kasi tabingi yung kabit ng filter, hindi siya lapat na lapat, so sumisingaw yung gasolina. Ano siya, anong tawag dito? May mas magandang term. Humihina yung pressure, ayan. Humihina yung pressure dahil may singaw dito sa pagitan ng filter at saka dito sa pump. Kaya make sure na pag magpapalit kayo ng filter or pump, make sure na lapat yung filter, lapat na lapat dito sa may fuel pump. Ayun. Paalala lang yun mga kapatid. Ayan, nakakabit na po yung bago nating fuel pump. And then yung kanyang bagong filter, syempre assembly na yan pag binili. Ngayon, itong tangke na to, kakabit na natin doon sa loob. Sa ilalim. Let's go! Okay mga kapatid, so naikabit na natin yung tangke. Pero nagka-problema ako sa clamp nung filler hose ay nasira yung clamp niya. So bumili akong bago. Ayan, ipapalit natin to. Ito yung malaking hose na sa fuel neck. Ayun. Doon sa may ilalim. So ipapalit natin to. Temporary kasi nilagyan ko ng cable tie para hindi siya magkaroon ng leak. Pero papalitan na natin to at nakabili na tayo sa auto supply. Ngayon ipapalit natin to doon. So make sure na pagka nakabit yung tangke, try nyo ding i-start. Baka mamaya hindi naman i-start. Ayan. So okay na. Maandar na po yung ating engine. Pero i-ano natin yan, kakarga natin ng gasolina. Medyo nakatilt kasi kaya ganyan eh. So pakita ko sa inyo. Kasi susutay sa ilalim, masyadong mababa kasi ang kotse ay mababa kaya inirampa ko. Kaya nakatingala yung likod. So ito yung sinasabi ko sa inyong filler neck, yung sa fuel hose. Ito, pakita ko sa inyo kung saan ito nakakabit. Ito. Tara. Okay, sutay sa ilalim. Ayan. Sinalian ko lang ng cable tie. Pero ipapalit natin ito. Ayan. Ayan mga kapatid, napalitan na natin yung kanyang clamp. So ayan, make sure na maigpit para walang leak. Tapos road test ninyo. Although na road test ko na to kasi nagpagas ako eh. Tapos bumili ako nitong clamp. Ayan, so malaki nagbago sa hatak. Ayan mga kapatid, sana po may natutunan kayo na konting kaalaman sa ginawa kong vlog na to. Basta tatandaan ninyo, kapag napalitan nyo na yung fuel filter, okay na ignition coil, kumbaga sa makina ay halos nagawa nyo na lahat. Pero pagka naramdaman nyo yung ganitong problema, yung pag tumatakbo kayo, biglang kakadyot-kadyot yung sasakyan ninyo, yung makina kakadyot-kadyot, tapos biglang mamamatay, tapos a few minutes, i-start ulit, parang wala nangyari, tapos mamamatay na naman. So isa sa mga sign yan ay problema na nasa fuel pump mo mga kapatid. Pwede naman kayo mag-pressure test. Pine-pressure test naman yan.
kunin nyo lang yung standard value sa workshop manual kung meron kayong workshop manual. Pero sa experience ko kasi, at saka alam ko naman yung sakyan ko, marami na ako nagawa, marami na ako napalitang pyesa, kaya na sa ignition coil, kaya tension wire, spark plug. Kumbaga sa makina okay na. Kaya ang last resort ko is yung fuel pump. Kaya ngayon na road test ko siya, goods na, napakaganda na ng hatak at sure na wala nang problema kasi mula dito Victoria umabot pa ako ng bandang Bae sa may highway, inihataw ko, kaya na mag 120 ng mabilis. Kumbaga walang sabit yung hatak ng makina, walang palya, tapos hindi na namamatay yon. Kaya pagka naramdaman nyo yung ganyan, make sure na i-check muna yung mga problema sa makina, kasi minsan ignition coil ang problema, tsaka fuel filter. Tapos siguraduhin nyo na i-road test nyo dapat kapag nagpapalit kayo ng fuel pump sa tangke. Make sure na maro-road test para sigurado kung makikita kung may leak, mangangamoy gasolina, kasi syempre tanggal ka ng mga hose, yung clamp ng hose, baka medyo malutong na yung hose. Kapag malutong na, palitan na ninyo yung hose mga kapatid. Yung mga connector, isaksak na mabuti para hindi magkaroon ng malfunction sa gauge. Yan, dapat maganda yung pagkakasuksok ng hose tsaka ng clamp. Ayan mga kapatid, para pagka road test ninyo, ma-check sa ilalim. At kung may leak man, magagawa pa. Dapat kailangan talagang i-road test ang sasakyan pagkatapos gawin mga kapatid. So ayan, don't forget po to subscribe mga kapatid. At salamat po sa lahat mga kapatid sa pagsuporta sa aking YouTube channel at Facebook page. Ayan. Thank you very much and God bless po.